it's good for the people to be learned of the things that we are doing so that alam ninyo ang ano ang nangyayari sa gobyerno. Lalo na ngayon, may gulo dito sa Congress. Ayaw ko naman na api-apihin ang mga tao ko. Umabot sa itong gulo ngayon at ang panlaban nila dyan is the last time I'm told that it was Pangilinan who said that the worst is yet to come to mga empleyado. Alam mo, Pangilinan, hanggang ka lang, bakit mo takutin ang mga tao? Who are you to threaten or even to intimidate government workers? Pareho lang tayo na sa gobyerno. Nagtatrabaho tayo isang amo, ang taong bayan. At ang guide natin sa trabaho natin ay yung mga batas. At ang pinakamataas dyan na talagang susunod tayo o hindi ay ang konstitusyon. So, may kunting gas-gas ngayon. Baka umabot ito ng kalayuan. Eventually, I think this will reach the Supreme Court.